Oo naman, obisa. Mga type D, ano lang yan eh, sila po yung bihirang magkasakit. B+? Oo, pero pag nagkasakit sila, usually sa mga stage na tumatanda na sila. Oo, yun, totoo yun. Oo. Di ako nakakasakit. Nung bata pa sila, napakadalang. Kung magkasakit na sila nung bata sila, bilang lang sa Oo. ano nila. Ayan, yan. Ang sakit yung Brad. Tapos, Hinihilo ko. ayan, mataas din siguro siya mag-unay. Ay, oo, kasi hindi ako makahinga pag ano yung mababa. Ayun, pero malambot naman. Aray, yan, masasakit. Halos lahat niya masakit na Brad. Saka wala siyang magandang sirkulasyon sa likod, no? Tigas. Kaya siguro na. Hirap kang yumuko. Dati, ang sakit-sakit. Minsan, nung as explain ko, minsan nung sinabi ko sa kanya, ang sakit yan, ang sakit doon, ang sakit dito. Oo, Tapos nakasakit na lahat, tapos sumakit lahat. Sabi ko, bakit na gano'n? Tapos uminom ako pain reliever. ayan, oh. Iba yung ano niya. At some point siguro po ito, nadadagdanan niya pag natutulog niya. Kasi minsan right side, isa pag nahirapan ako ito, lilipat ako sa kanila. Palipat-lipat ako. Kaya masakit eh. Meron, talaga masakit eh. Relax lang ba, Brad? Relax mo lang po. Yung mobilize pa natin. Baba mo. Yan ang nihilot yun, di ba? Di na maalis. Sakit joints niya. Including dito sis. Ayan, ayan. Ayan, yan. Spasm naman. Ngayon. Yan. Ay. Ito naman po yung mga connected dito sa leeg. Connected sa ngalay nito. Minsan itong trigger points dito connected sa paghinga. So, dapat pag pinipindot mo, hindi masakit yan. Pero masakit sa akin eh. Opo. Ito po kasi spasm ito. Ayan nga, meron nga. Dito po. Check natin yung rotation. Relax lang. Feel mo dyan, parang may ngalay dito. Hindi siya masyado. Usually po pati ang rotate na to, hanggang dito. Pag ganyan di siya swabe, parang may pumipigil na. Ayan. Apektado na rin yung flexibility. Ayan. Kasi baka tumaba na rin kasi ito eh. Inhale malalim. Then exhale. Tapos lang po ito. Ay! Dati. Narinig ko po yun. Ano ba yun? Natatakot ako. Pinapanood ko ngayon ko lang naranasan. Sige po. Ha? Sige, feel niyo po yung leg. Dati. Pinapanood namin ito pag may gumagano, natatakot ako. Ayan nga, ko, relax lang ako. Drop mo to. Ito, susundin natin ito figure. Impression. Drop. Inhale malalim. Then exhale. Ay! Mas malakas yung kabila. Sige po. Sana nga loobin ng Diyos. Ang gusto ko ginawahan ako dito sa katawang ko. Sa likod. Relax. Exhale.